I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Guys, gaya nung sabi sa kanta, I love the way she makes me smile, love the way she makes me smirk. Talaga namang mapapay-yes sir ka talaga. Dahil maraming nakakita sa Poging Toktok Rider na ito na pati ako natuwa dahil buhay na buhay yung pangarap niya. So gusto ko sanang sabihin na help me. And me guys, So help us find this Poging Toktok Rider. Kuya, nasan ka ba? Poging Toktok Rider, gusto ka namin makita nakangiti in person. Yes sir, kung nakikita mo to, usap tayo. Guys, sa lahat ng mga nanonood dyan, sa mga nakakakilala kay Poging Toktok Rider natin, i-tag nyo naman si Sir or mag-comment kayo down below para mahanap namin siya. See you soon, kuya! And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah.